Idol, shout out. Shout out. 55. Shout out. Oh, Jeff. Kuran na eh. Shout out sa'yo, Jeff. Ano yan? Ano FB lang? Ayan. Replay yan ani. Ang second day, nagpa-pricing ano kami. Label kami. 55. Maka to? 55. Ay! Makakakugi na lang. Makakakugi lang kila si Mama Ngalbs. Para ba punito ilo pa to? Grabe ka. Ang harsh mo. Ito lang mga idol. Ang ginagawa mo. Ang galong dugay ay pinali ay. Ito lang. Papakal, saan ginagawa mo? Nag-ano kami, nagpa-price label kami. O magkano yan? Kochisan. 55 yung Yan bang sabon mo? ba ito? Oo. Pampaputi ng LL to. Ano yung LL? Singit. Pampaputi ng singit. Ganda lang yung concentration. Ito, 160 ng tapos yung mga white base. Yun muna, tapusin mo muna po. Magkano ito? Boss Calves. Magkano? 92. 92. 92. Ayan o. 92. Yun. Ito, isama mo na. Maraming sana. Sama na rin kita kung gusto mo. Magtagan na rin kita. 55. 55 ka lang? Mabili lamang sa 55. Okay. Dapat 20 ka lang ba? Papa Calves, mali yung display mo ng Kojisan. Hindi ganyan yan. Pangit tingnan. Aga. Puntuga. Display man display. Hindi kasi. Hindi ba totomba yan? Parang kaptan. Sa magkano ba ito? Magkano? 92. Ha? 92. 90. Galit ka? Hindi, nagpapaliwanag lang ka mo ha. Hindi mo naririnig eh. Ito yung matagal nang hinahanap ng mga tao. Sister na violet. Numero yan, numero mo. Numero? No, 35 o 70? Dahil sa'yo, sinta. Saan natin to, yan, hindi display. Ito no? Yung body parts pa pala dito. Ni? Meron pa to, ini paras ba ito? 169. Ito, Johnson oh, bili na kayo rito. Oh. Diba? Dito lang kami along the highway sa Barangay Tulyao. Hindi pa nag-reply yung Siomay ah. Ay, message ko pa lang. Hindi pa nag-message ka. Gusto mo na mabili? Para bibili mo. Mabili lang ti. Yan, comedy. Comedy. Sige, sige. Ayan. Pag na sa'yo. 35 I-display yan. mo muna yung dun, dali. Dun, oh. Yung ito dito. Oh, pagtabi-tabi mo. Hindi lang, ayusin ko muna ha. Tagay mo yung page care.
Jalan may page kira oh. Jalan oh. Mabili din ba yun? Oo, mabilis maubos yan. Itong maliit? O yung... Hindi naman kasi kagad sinabi ni brother yung diaper ng anak niya. Hindi na-orderan sana natin siya. Sino? Si ano? Yung Janay? Oo, yung bagong panganak niya. Excuse. Si Mapo eh. Si Mapo eh. Shout out, idol! Mabuti na lang. Pawala na yung ulan. Doon, pawala na yung ulan. Sinabi niya? Huwag naman sana ako. Mga pulbo meron din. Wala nga. Kaya hindi ka nag-order. Wala akong naka-order. Hindi ka nag-order. Yung white at Pwede pink. akong order kay Juran. Yung white at pink lang babe ang kunin mo. Spray mo na yan doon. Ang kakabalag na na yan. Ay. Tanggalin mo na yung Modesta Maternity. Siguro yan na natin yan. Si... Pa-promo. Hindi, didikit lang natin yan. Mamaya may bumili. Hey. Hey. Tama. Yung mapin si Daya Pelta ako. Magdi-amila ako to. Magkakala ko na tayo po. I realized the way you said it. Ilang klase ang sisters din? Tatlo. Paper roses, paper roses. Roses paper. Roses paper. Ay, ha? Babes, ha? Ulit Kaya yung mo- mutalas ako. Kaya mo pinalalo ko. Ay, may pig din. Ay, mabit ko na. Pilipin ang tikta mo sa maon.
Mabango to melon. Ay, papaya. Mabango pag melon. Meron ako eh. Wow, masyadong madikit. Dito. Doon pa rito. Nilista mo ba kanina yung binili? Oh. Lalagyan ko ba ng price to lahat? Okay lang. Mabuti wala akong ulan dito. Sabi mo na yung tayo. Ito, lagyan mo pa ito. Ilalagay. Ang pangit, hindi nakaharap yung pangalan. Pinagkakasa na eh. Do you understand? Nagalit na si Papa Calbs. Alam mo kung magkano na yung ano nito? Hindi ko alam. Yung sundin niya nito. Hindi ko alam. Sige, apura. Ano pa yung large dyan? Ito pa. Grabe ito. Bukas muna ako ng ulo. Ay, nagpunas muna ako ng ulo ko. I-crop mo na nga yan ay babe. Naba na. Yan. Yung ano mo. Patayin mo. I-crop mo na yan. Yung camera mo, video mo, patayin mo na. Video? Oh. Stop ko na. Ganun.